Hi guys! Hi everyone! So, finally may vlog na ulit ako and no stream kasi andito ako ngayon sa Narra Hill, Tagaytay. And ayan, if active kayo sa streams ko, alam ninyo na nakancelan ako ng flight sa Coron and sa Siargao. And gustong-gusto ko na talaga magbakasyon and magpahinga and mag-relax. Hanggang dito na lang sa Tagaytay inabot. So, ayan, nandito ako ngayon sa Narra Hill and nagsistay ako dito sa Premier 1 room. So, quick room tour lang muna tayo. So, ayan. So, upon entrance, this is the view. Ayan. And ayun nga, merong full mirror dito. Ayan. Ang kitchen. And ayan, table. Yan yung mga gamit namin. Ayan. So, ganda guys. Ang ganda ng itsura. Silang mga complimentary camera route. Ayan. And then, free coffee. And, ayan. Then, meron ding ref dito. Ooh. Ooh, may sunmig. Oh, may... Guys, iba na yung ano, iba na yung packaging. Packaging ng sunmig apple. Pero sunmig apple siya, oh. So, mag-inom tayo mamayang gabi. Ito naman, guys, yung dining area. Ayan. And ito yung view sa labas, guys. Sobrang ganda. Super relaxing. And ito yung pool, guys. Ayan. Public pool yan, guys. Kaya lang walang nagsiswimming. Sabi nila, fully booked daw sila ngayon. Pero walang nagsiswimming kahit isa. Ayan. Then, ito may sofa dito, and table, and yan din yung view sa labas. Ayan. Tapos, ito yung bed. Ayan. And, ito yung sa labas. Ayan, ganda guys. Ayan. Diba? Super ganda. Ayan. Doon kami nakapark dito. Natatakpan kasi ng ano, ng plants. Pero dyan kami nakapark. Ayan. Tapos ito yung road. Tapos guys, dito naman tayo sa CR. So, yan. Sobrang ganda ng CR guys. So, ayan. So, may mirror din dito. Ganda din. Ayan. Tapos, ito, mayroong safety box nandito sa CR. And guys, tignan nyo, may pabato pa sila. And shower! Tapos guys, ito yung favorite ko. Yung bathtub dito. Ang ganda. Parang ito yung binayaran mo dito sa room na to. Ayan. Then, may view din sa labas. So, guys, itong room na to is 10,000 for overnight. Meron din silang ibang room, kaya lang, ito, mas gusto ko yung itsura ng room na to, kaya dito kami nag-check-in. Ayan, so, yun lang. So, dito muna ako magsistay, kaya wala akong stream and para makapag-relax. And guys, later, unbox natin tong mga Blackpink merch ko. And, ay, di pala kasali ito. Baon ko pala yan. So, yan. Later, i-unbox natin tong mga Blackpink merch. Tapos dito guys, sa second floor. Ayan. Merong hot tub and merong sauna. So, ito yung sauna. Ayan. May bayad ito na 1K. Then, ito yung, hi kuya. Ito yung shower area. Yan. So, dapat mag-hot tub kami later. Kaso, bigla akong tinamad kasi nagbanlaw na ako kasi nag-swimming na ako kanina. Good morning, kuya. Ay, okay lang po. Sige po. Tapos dito guys, pwede kayo dito kumain. Ayan, so ito yung view dito sa taas. Then, madaming mga tables. Hingal ako, sis.
Pagod ka, girl. Tapos, ayan. More tables. Dito. So, ayan. Kubos, plunge pool. So, may another pool dito na pwede naman kayo mag-swimming kahit hindi kayo dito sa kubo. Naka-check-in. Ayan. Ay. Hi, kuya. Good morning. So, ito guys, yung pool dito sa kubo. Kubo rooms. Ganyan naman yung mga itsura ng kubo rooms. Yan. So, pwede naman kayo mag-swimming dyan kahit dun kayo sa premiere naka-check-in. So, mas mura tong kubo rooms kaysa dun sa premiere. Kasi yung premiere is parang 10K. Then yung kubo rooms yata is 7K or 6K. Go. Hello! Ay! Takot ako, sis. Hello! Hello! Good morning, guys! Time check tayo. So, 7 AM na ngayon. And, ito yung breakfast ko. Taho by the pool. Okay guys, so bago natin i-end tong vlog, i-unbox ko na tong Blackpink merch. So, unahin na natin to. Ito is bigay ni Ate Monica. And, kasama din to guys. Bigay ni Ate Monica. So, itong light stick and this one. So, ito muna natin bubuksan guys. Dun, dun. Guys! Grabe! Sobrang excited ako dito. OMG. Guys, mayroon pa siyang Blackpink nakalagay dito sa sleeve. Ang ganda! Thank you, Ate Monica. Next naman natin, guys, itong light stick. OMG! First time ko makakita ng light stick. Sa personal. Keychain. Keychain? Ano tawag dito? Palawet. So, paano ba to gamitin, guys? Wait, tanggalin natin yung plastic. Diba ito mo, may ilaw siya kasabay ng tugtog. Walang net dito sa Narra, guys. Look. Diba? Yun lang yung hindi ko gusto dito sa place. Kasi, sobrang ganda. Ang sarap ng food. Kaya lang, parang kulang yung stay kasi ang bagal ng internet. Walang wifi, ang bagal ng internet, ganun. So, perfect to para sa mga gusto mag-social media detox. Pero para sa mga katulad ko na gusto mag-scroll palagi, ganun. Kulang siya. Yun yung kulang sa stay. So, hindi ko siya guys, hindi ko siya matry. Dahil ayaw mag-load ng YouTube music ko. Tapos, guys, ito naman is in-order ko sa Hello Ching. Bumili ako ng mug. Alam niyo dati, nung high school ako, ayaw kong nakaka-receive ng regalo ng mug. Sabi, di ba parang nung high school ka, feeling mo, ano ba yan? Bakit tasa lang yung binibigay sa akin? Ngayon, pag may mga merch, something, tapos mug, binibili ko lagi yung mug. Pag sa mga merch, lagi ko na binibili yung Tapos pag niregaluhan niyo ako ng mug ngayon, magugustuhan ko na.
Pero dati nung high school ako, ano ba yan? Yung regalo? Ano ba yan? Tasa? Anin ko yan? Ganun, di ba? Pero ngayon, pag binigyan ka ng tasa, masaya ka na. So, ito siya guys. Ayan, gang. The next binili ko naman is ayan. The show. Wow! Ang ganda ng tela. So guys, yung isang binili ko naman is blanket. Ayan, so Blackpink The Show blanket. Ang ganda ng tela. Maganda siya pag pang biyahe. Alam niyo yun, yung babaunin yung kumot. Ayan. Ang ganda. Kumot nyo sa car. Pag may long drive, ganon. O kaya sa airplane. Ang ganda, guys. Ah, diba? So, ayun guys. Thank you so much. So, yun lang yung mga binili ko. Binili ko sila sa Hello Chingu. So, ayun. Para sa mga blinks natin dyan, mamimigay ako sa inyo ng merch. Ayan. So, mamimigay tayo ng merch. So, mamili kayo if gusto nyo ng ayan, ng light stick or netong blanket or kahit anong album. Wag lang yung mahal na album. Char. So, ayun. If gusto nyo sumali, kayo bahala mamili. If gusto nyo light stick, itong blanket, or any Blackpink album. So, para makasali kayo sa giveaway, just comment #BlinkCherry. Ayun lang. Tapos, i-announce ko sa susunod na vlog na i-upload ko if sino yung winner. Basta lagay nyo na lang #BlinkCherry. Thank you so much guys for watching. Bye!